الله أكبر. الله أكبر. In ama, magmaana ra isab siya amaun. Ang kanya itong sifatul mukallaf, so isa balagat huad da'wa. Kaya pasampayan sin da'wa al-Islamiyah. Although in dalil, sahih. Dahil hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, dahil hakabtangan niya tuod. So makawalabod da minat ta'wil. So ay sa ta'wilan, imana sin hadis, bangunin maksud. Inya unin dalil, hadis sahih. Di makajari, bangaon Quran, kaunahan sa sin hadis, in kalam sin Allah Ta'ala. Misampeng kaunahan sin hadis yan in siya sahih. Unin, parman sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula. Ibang bukunin kaunahan sin Allah ko subhanahu wa ta'ala, maniksa, maminjala Ang bukmano siya, hatta nab'asa rasula, hingga kaparatungan namo sila, kapasampayan namo sila Rasul daap. Nahamat sayat, tin Rasul sallallahu alaihi wasallam, yamaan niya, nawapat na siya, halumpian pa. Hinaan niya, way pa Rasul, way Nabi. Pag anak, Rasul sallallahu alaihi wasallam, pila rin umul niya, nawapat na hinaan niya. Wayroon Nabi, wayroon da'wa Islamiyah, wayroon Quran magturun. Ang kanya tulong si mga ulama, lawi awla paunahon in Quran. Sabing Quran, in ayat yaon, siya, in general, in maana niya. In general, ada po in hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tiyawilan si mga ulama, in pagyanon lang nga rito, abi sin Nabi, ama ko, amunin amaon niya, Abu Talib ang miyatay, wala nakatay masin ka-Islam. Biya isab sin amaon sin Ibrahim alayhi salam, Azar, tiyawag de isab siya, abi, kaso makaway maksud, amaon niya bukon, amun, ama niya. Bihad to, hatin yan, sifatul mukallab, upat, akilun, balikun, salimul hawas, balagat huad, da'wa, amuin ka pasampayan sin da'wa al-Islamiyah, yung pagtawag kanya, mukallab. So inahkam pag yanon, hindi hilan niya hukuman, amunain, af'alil mukallab, mga kakahinang sin pag yanon mukallab, kakahinang taniyo. Sabing kita mukallab, kakaakal kita. Baligh na kita, akil baligh na. Salimul hawas, masambuin pamaranad. Bukon tabi ayong kulang inakal ta. Balagat fuad da'wa, kaya pasampayan kita sin da'wa al-Islamiyah. So uno ni panghukom. Ini panghukom al-iqtida, limara. Al-ijab, wajib, at tahrim, inlawannya munin haram. Wal karaha, makruh, inlawannya munain sunnah. Inhi kalima munin parakala, mubah. Amuraya unin lima hukuman ipagpanghukum hakakahinang sin mukallab. Namaita, magsabog kita nyo sin kapagbatahan na biyanong kita mangin akida. May hinang niya parakala akida, tawa parakala hinang sin mukallab. Ang kanya to, suway tanyo ingaton, bang uno yung pagyanon hukuman, supaya rin kita nyo makapagsabod na sa jamat tumari sin panghukum tanyo hamano, sa which is, hukuman naman, bukon na, wala na imamo. Wala na imamo. Naring sa wabet to, at amatin nakawa tayo sin limabay. Ang pagtawakon, asasut tashri. In sin asasut tashri, in asas, jama sin kalima, asas, usus, at tashri. At yung jama sin kalima, asasun. Amuinin upat. Panimbulian, at yung ususut tashri. Hati sin usus, in asas, in usus jama sin kalima, asasun. In asas, panimbulian. Puunan. Bulian. At yung panimbulian na matumbi, sinukan matupa, wadi. Panimbulian na nga sin sharia. Amo yaon. Nakatanain pag yanon, inahkam. Biya sinagi sin Imam Baydawi, khitabullah, al-muta'alliqu bi af'alil ibadi bil iqtida'i aw at-takhyir. Lima rin hukuman. Al-ijab, wat tahrim, wal karahatu, wal sunnah, wal ibaha. Amo na yaon lima hukuman ipagpanghukum hakakahinang sin mukallab. Kakahinang sin, ya katutan nyo, lima ra. Wala na sabot dito pag yanon, bid'a. Wayroon.
Diha ini in ususut tashri' atinya amo panimbulian sin syariah al-islamiyah na bahagi siya magupat. Ikaisa niya lang niya, riayatu masalihin nasi jami'an. Atinya pagpayo, pagparihala, sinuno, masalih, sin kalima maslaha, katimbulan, atinya pagparuli sin mga katimbulan. Pagkajamain usual, bukon singular, plural siya. Atinya mga katimbulan. Mga, ano pa another word sin katimbulan, maslaha ba ini? Among benefits. Benefits katimbulan, bang aum pa kalimaro kaing sinug dengan katimbulan lawi malingkat na rin. Aum pa. Disab kugdanan kapaiddahan. Sa katimbulanin lawi matup maanan eh. Maslaha katimbulan. Annas, si mga manusia. Hati niya, in syariah al-Islam, lamud dengha. Pag iyanon, asas, panimbulian, sin syariah al-Islamiyya, muna imparulihon niya uno, pagpayo, pagparuli, pagpaintol, sin katimbulan sin manusia. Katimbulan sin manusia, adeng hauno. Den di sadya hadun niya, ta dagpakpadlaw hali. Den di hadun niya harap pa, adlaw mahuli. Sa mayta, unin hangkan mayta kita piyakari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Apal da sin kita nyo katanin ayat. Ama khalaqtul jinna wal insa illa liya budun. Ba't maling ka magtag-ipon pa? Allah subhanahu wa ta'ala. Doon haon, nasakop sa sin mga kakahinang sin mukallaf. Nasakop sa sin kakahinang pamarat saya sin pagyanon mukallaf. Makasuddo ni pagyanon umur al-i'tiqadiyah. Mga kakahinang manunjuki pa i'tiqad pamarat saya sin manusia. Pangikat pagtuhan sin manusia. Sabi manusia bang syari makakila Tuhan, di niya madawhat in pagyanon katimbulan adlaw akhirat. Bukon ka. Suway kaingatan si Mano sa pagyanon lang nga akida. Pangikat pagtuhan. Pangikat pagtuhan. Ahal mo na akida. In wajib, amo rin ingaton tanyo in jat wajibul wujud. Amo rin ingaton tanyo in Allah Ta'ala tunggal. Wayroon sa kuton niya. Yaon na nalangkom katan sin suratul ikhlas hapal tanyo. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ubus na. Hanggang di kita makajari mag-us-usum yan, hamano siya, mangin akida mo, sa wala na nakasulang nga pamaham mo. Mag-aylin tao, magsapo, basaunin liog, yanon ta mangin akida sin tao ni. Magsanggali mahapagdua, yanon ta mangin akida. May din, para kala yaw, para kala etikad, tawa para kala hinang si mukallab. Para kala hinang, bukong para kala simnong pangatayan. Bukong para kala pamarat siya yaon. So hangkan niya to, suway papagtupon katan, ini pagpanghukom. Ang kanya to ingaton tanyo bang uno naman yung pagyanon hukuman. Wa fardul wajibat, iwan sin mga fard. Piyardo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga wajib. Although bang tapalo ako ng kalima fard iwan sin wajib, hajumhur ulama, hajumhur usuliyun, in fard iwan sin wajib lafdani mutaradifan. Wa ma'nahuma wahid. Bang hajumhur ulama usuliyun, impagyanon lang nga fard, iwan sin wajib, hambuk da. Hambuk din makna niya. In fard amo na in wajib, in wajib amo na in fard. Amadjab sin Imam Abu Hanifa di, silang nila impagyanon fard, iwan sin wajib. In fard lang nila, ma sabata bidalilin qat'i. In fard, pag fardo, pag iyanon, uno, amadjab sin Imam Abu Hanifa, ang kita mamasa sin kitab, sin madhab Hanafi, in fard, tutukila nila to diwan sin wajib. In fard lang nila masabata bidalilin qat'i. Uno na, nasakop, sin pag-iyanon, dalil qat'i, dalil bugto na. Intawag kanya fardo. In wajib, isablong nila masabata bidalilin zanni. Uno na dalil, nasakop, sin pag-iyanon, dalil zanni. Amun ukab in lawang papag ijtihad. Ada pun hajumhur ulama in fardu iwan sin wajib hambuk kabtangan da. Hambuk dem maanan niya. Doon ay nalang si mga ulama in pag-ikhtilaf si madhab Hanafi iwan sin jumhur usuliyun
ikhtilaf lafdi, halapal sadya sila nag-ikhtilaf. Adapun hamaksud si budat to. Sabi masdar nila mo rin Quran iwansin, sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doon hay ni hati niya, payuhan mo, in katimbulan simmano siya, then di hadun niya, ragpakpa, adlaw mahuli. Nakasod dito yung para kala etekad. So ay Muslim, may ingat sa mangikat pagtuhan. Kaya ingatan yung pag-anong pangikat pagtuhan. In Allah Ta'ala, tunggal, isa-isa niya, haway ron sa puton niya. Doon na sa diyek, haayat, suratul ikhlas, kul huwallahu ahad. Di, bukon na kakunahan niya, bukon yung pag-anong bukong kakunahan, di ko mga di bukon. Sa suratul ikhlas, nalangkom niya ng tawhid. Pamungan niya, Muhammadin Allah Ta'ala, tunggal. Aum pa, uy na, ubos na. Tunggalin Allah Ta'ala. Bihad to rin pamarat saya sintiap-tiap hangkat aurin kato tanyo. In Allah Ta'ala, tunggal. Ada po niningaton mo, bangin Tuhan, hataas ka, limilingkod ka, inyaon para kala pagpangadjiun. Hamadra sayaon pagbisarahon, bukon si hamayran. Ano magkajarim imparakala ilmiya, hinangon ta para sa babansola na duka ingin madrasa pangadjian mo. Ini kausap duka ingin madrasa pangadjian mo. Hinangon para sa baba ni panghukom mo, akida sintaw. Inyaon akida niya fasida, akida niya batal. Magkajarim. Inil mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, maluag. Muna rin di, deng ha mga amuin nasabot tayo, usos sin syariah, muna impayuhan, dirihilan, halga sin syariah, sin panimbulian sin syariah al-Islamiyah, in hikarihil katimbulan, mumpaat, pamano sa rendi hadon niya ragpakpa, adlaw mahuli. Puasin umuro la atiqadiyah, amo na impagparasin Allah subhanahu wa ta'ala karasulan iba nakatan kanabihan. Ya Allah Ta'ala di sa maniksa hambuk kauman hingga makaparasya nabi. Ang kanya tumisan sa upamalong impamaham sin mga katay manghuran tanyo kaybanan amuin long nila guunon nila to bat anna abaway Nabi sallallahu alaihi wasallam in ina iwan sin ama sin Rasul sallallahu alaihi wasallam halom sin narka para sayon tan hadis sahih. Sa mga labod dami na ta'wil in maksud sin abiren dito amaun niya law sin Imam As-Suyuti. Kaysa kamaruan niya paunahon in ayat Quran den hadis ito. Bisan pengkiaunan sin hadis ito sahih, suway makaunahi pagdalil in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Emyanin Tuhan, wa ma kunna mu'adzibin. Di magpanganyayan Allah ta'ala. Bukunin kiaunan sin Tuhan maniksa, amano siya ambuk kauman hingga suway siya makapara Rasul Iwan daak. Nawat niya ubos na siyang bag si mga kaulamaan sin kita nyo. In Rasul in maas sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in sila den ahlul fitrah. Ahlul fitrah. At inyawayroon nabi, hamasan nila ito. Sa sumakawa, ang fitrah. Dukong kaunin na kisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Ingkatan, ipag-anak, ipagbata. Asal sila, ipagbata, maripapapaw sing gumi, aun na asal fitrah. At inyabiya, tabiat, nature, pagkamano siya nila, in sila, kumilatuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi dito pa halawhil mahfud, yaso usin Tuhan. Wala pa kita nyo limahil, mari katan pa babaw kumi. Dito pa kanya, kita nyo alamul arwah. Bukon ka na nga imyanin Allah Ta'ala, alastu bi rabbikum. Bukon ka ako yung Tuhan niyo. Aun si Mambag. Magtuy. Kanabihan karasulan. Aun, pagpuas, si Mambag yato, aun nisab nakasunod si Mambag. Mga salihon, mga bariman, nag-iman pa Allah. Aun, natahala yung pagsambag, malukay. Aun wala na ito nakasambag. Sin, pangasubo sin Allah Ta'ala. Alastu bi rabbikum, amo na tulong si mga ulama, yung mga mano siya. Nabuhi sila rin di habaw sing gumimiyatay halawm kakupuran. Halawm pagsirik, wala nakimila Tuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabay wala sila nakasambag sin panawag-tawag sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Dito alamul arwah ito. Pagparasing karasulan. Makasud day sabden diha ini, in isyara ila hikmati khalqil haya wal maut. Dahil nga katimbulan at niya pagparuli sin syariah al-Islamiyah amo na in katimbulan sin mano siya lamod na roon in hikmat sin kapapanjari sin Allah Ta'ala apagnanan kabuhi iban sin kamatay. Lamod hapanandas sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Bukon ka na sin Allah Ta'ala
Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inallahu ta'ala siya in nagpapanjari khalaqal maut, sing kamatay. Iban sing kabuhi. Liyabluwakum hasupaya udjiun kamo, tukasun kamo. Ayyukum ahsanu amala. Isisuring kanyo in imihinang sinhinang marayaw. Sa bang wayron pagyanon panandas, bang imano siya halam kasanyangan na sadya. Waktu kalupahan niya para kala pagtunay ibadat patuhan. Sa bang aun panandas pagparatungon kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala, aw waktu imano siya misam pabiadiin ng kaligapan niya. Bang siya peratungan panandas sin Allah subhanahu wa ta'ala, makatumtum siya Tuhan. Makatumtum siya tumawag patuhan. Kanyo Rabbul Alamin. Kanya to yung kabuhi iban sing kamatay, hinang panandas sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabangin panandas, pera tong sintuhan tanyo Rabbul Alamin, kato tanyo rendi hababaw sing gumit. Makapas kita, apanandas, pera tong sin Allah subhanahu wa ta'ala, madawhat tanyo in maslaha. Dendi hadun niya ragpak pa, adlaw, mahulin. Tungod pa para kala ibadat. Akatan ibadat, makasod din di hapagyanon, riayat masalihin nas, ang pagparuli, sin Sharia al-Islami, hakatimbulan simmano siya, amo na yung pagtunay sin sambahayang muna. Kaya nga tantanyura, in katan ibadat, wala piyardo sin Allah subhanahu wa ta'ala, at awakang piyardo sin Allah subhanahu wa ta'ala, rendi hababaw kumi. Impu asa, impaghaji, impagzakat, in katan ang malibadat mapuas dahing hauno, dahing sambahayang. Sambahayang 5 waktu. Wala uyajib, wala piyardo sin Allah subhanahu wa ta'ala rendi hababaw sing gumi sambahayang. Sa piyakawain Rasul sallallahu alaihi wasallam, matto pa sidratil muntaha, patampat amuin sambilin Jibril alaihi salam, di na makakausumuk matto dito tiukbal uyajib kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagyanon sambahayang. Unin rahasya sin sambahayang, piyupok sin Allah subhanahu wa ta'ala roon ayat in. Unin nakisinto, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Bunal to din sambahayang. Sambahayang 5 waktu. Tanha, artinya mahinang parsawaban hikapagang mo. Mamaagang ikay mo. Dengha uno, fahsya, hinang sakula at hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin hinang munkar, pangkal hasara sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Kanya to nang bukalim nagtafsir, man salla, isusulong gin si mambahayang. Fala tanha anil fahsya'i wal munkar, wala na hinang parsawabanin sambahayang ngayon long. Kaya po sin hinang niya sakula at hasara sin Allah ta'ala, iwan sin kakahinang pangkal hasara sin Tuhan, fala salata fiha. Sa kaula-ula, biya wayroon da sambahayang niya. Biya sin sa kaula-ula, wayroon da sambahayang. Inya tubukong parma. So, sumaka panapsir si mga ulama haayat ini. Sabay ta, imiyan lang yan Allah subhanahu wa ta'ala in sambahayang, tiranan hikapu sin mano siya sin hinang mangi, iwan sin kakahinang pangkal hasara sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Nahisiyo-siyo sablong sin ang bukali ito si mambahayang. Wala na hinang parsawaban ni sambahayang ngayon. Kaya po sin kakahinang niya. Bahsya, fawahish. Iwan sin kakahinang mungkar, pangkal hasara sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Biya sin sa kaula-ula wayroon da sambahayang niya. Biya sin sa kaula-ula wayroon da sambahayang niya. Hati niya, suway kita nyo ito'y mag-check sin ibadat tanyo, kanya pa kami. Tiap-tiap hang katauren kato tanyo mag-check sin amal ibadat niya. Nagsasambahayang, gusto may tao na magpakahinang damangi. Arakala aung kulang. Arakala paghulog mo naman takbir at tunin dunya kataan simod pala ang pikilan mo. Maano siya kita? Huwag kita malaikat. Huwag kita nabi. In kanabihan, karasulan nabi sila. Maano siya de sa biyak kato? Sa sumagawa, bukong kita biyak kanila. Sumakaw, mang makajariyat ang kanya to, kaywanan, tarika, sin mga sila, tasawuf, subay lang nga magsabtan, in niyat, no, iwan sinhulog mo takbir, ibutang mang kanya to lang, Allahu Akbar, indun niya, inibutang mo, abaw sin lima mo, isapulak mo na sila nga patay ko. Iya, itong mga ulama, tasawuf, amuin nagpa-taod sila sin ibadat nila pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kung saan ipagyanon tasawuf, magbayla, bukon. At niya papagsabtanon mo, amon umyan ko, Allahu Akbar, sumabta na, pagbungat mo lang nga sin kalima, Allah sumod na rito iniyat mo, tumimpos siya paghulog sin kalima bar, nakasud na lang niya in
niyat mo. Asupay, ari long nga sumudin, dunya. Naamwak to yung kita, nagniniyat, pag yung Allahu Akbar, yato rin dunya, simusod ka to tanyo. Nang kanya tusoy tanyo chikon marayaw. Bangsaw pa, main sambahayang wala na hinang parsawawan. Kaya po, sin, hinang tamangi, aun doon ko lang, something missing. Aun. Atawakan, aun din mga kakaon na kaunta, which is bukon din hatiranan halal. Nahinang ito para sawawan. Sabab, insang bahayang, amo na ing kakuyakan, simbar iman. Amo ing kakanyangan, simbar iman. Maita, iman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ya Bilal, arihna bis salah. Ya Bilal, pasanya nga kami. Simpag sambahayang. Ay, mana Bilal, bang pag-azan na kaw, magsambahayang na kita nyo. Amo na ning kakahinang ikasanyang silang pangatayan tanyo. Namang kita nyo nagsambahayang, di tanyo ka na naman, impagyanon, kasanyangan, halom sambahayang, aun something kulang. Di na sinaki, arakala, aun mga nakaunta, halal, bukon hatiranan, halal, ing kakaunyaon, atawa aun mga tao, nakapakaon ka, bilib siya ko kan, Ton Sidrin ayad, subhanallah. Grabe na ayad din tao yan, napagkaon. Ayad niya ibadat niya, bihat. Saludo ako kanina. Sa Bilhawal Arab ako, ang waktu di kumaon, mga tasplin di kumaon. Ang ring kaunon niya, prutas. Ang makasure to, job siya sininyo, bukon na hinangan si Mano sa imprutas siya. Ang rating kaunon niya. Na-observe ko kanina. Na ayad niya ito. Ayad niya ha, ibadat niya. Yat, lamod na rin dito yung pagyanon sa bahayang, pagyanon, riayatu masalihin nasi, jami'an. Pagparuli, sin syari'a al-islamiyya, hakatimbulan si Mano si Arendi, hadon niya ragpakpa, adlaw, mahuli. Aun saan kisa, tungod pasambahayang, in kisa wakya iya, jima to, hamasatan niyo ihaong. Hasupasog, alupasog, jadi na ako magngansing kauman, hakim ba? In kisa makawatan niyo pangadyan, may tako sa buton. Ang mga magdadaawa, kapag dawa sila pahambok po, ambok kauman, hakim ba? Yung mga tao hakauman yun, di sila pagkasuran guro. Sa wabing kapot nila, nagdara sila sin alip 2. Alip 2 long yung dara na mo. Naon na mga kaguruhan magpakakadto, yung mga tao hakauman yun, pag-ukuman sila sirik, wala imam mo haram, bida katanin hina. Biya naantang na pobya sila. Naong mga kaguruhan kay mga nagakatto. Nasyempang sila magtusin tao. Banglong niya to anim yaksod nyo long niya mamatal sin alip to, ayaw nakamusumod. Ay nakamulumaos. Ang kanya itong hikmat, at niya in wisdom, so ay kakunahan to dadaawa. Namihan, long niya toan, bukunin kaya rin na mo mamatal sin alip to diaran niya. Sa kami nila nga nagdararay sa blong nga sin alip 2. Alip 2 ray sa bindera naman. Na nakasud sila. Na nandiyan ka mulong. Na nag-asubo na biha. Nung nga tuan, uno tayo nung yan alip 2 diaranyo yan. Nung sinamuk guru ito. U. A. I. At nga dapan U. Baris bawa I. Iwan A. U. A. I. Ay, nun, tawa ka umabi. Dukay yung long nga toning kanyo, baliskat. Naunulong yan alip 2 diaranyo yan. Iwot ay kamulong nga mangupuro, sin alip 2 diarana mo. Lang si mga tawa ka uman. Nalong nga rin kami mangupuro, sin alip 2 diaranyo. Bunal niya, intaudong nga di magda sin alip 2, mabilang siya kapir. Kaya mo hanin tawa ka uman. Nalong yan alip 2 diaranyo yan. May talong nga U. A, I, long niya. Baliskat. Iba sin alip 2 diaralong nga singguro na mo. Long ngayon O, usalli. Inhati sin usalli long nga, sumugpat ako long nga patag-ipon. Hati niya, sumambahayang ako. Intirana ni kasugpat long nga sin ipon patag-ipon doon dahambok para kala. Halam mo rin halam sambahayang. Bukong ka, hadisul qudsi.
idza qala al-'abdu alhamdulillahi rabbil alamin, faqala lahu rabb. Apabila lang hadis ito, sintuhan tanyo Rabbul Alamin, hadisul qudsi. Apabila mamungin ipon ko alhamdulillahi rabbil alamin, alab si sambahayang, sambungan siya sin Allah Ta'ala, hamidani abdi. Piyudya ko sin ipon ko. Wa idza qala ar-rahmanir rahim, asna alayya abdi, liyakbu ako sin ipon ko. Sambungan ko sin Allah Ta'ala. Na in alip tulong ni dara na muna usalli. Sumugpat ako long niya pa tag-ipon. Ang si mga tao, akaw man, pag-ubos lang, ano yung sumunod? Naintiranan lang niya, ikasugpat ko, amo na lang yung kalima, Allahu Akbar, Tuhan mahawasan. At niya nakasugod na kulong. Maksud na kauno sumugpat, intiranan ni kasugpat mo patag-ipon, so ay kulong nga humulog takbir, Allahu Akbar. Nalaw niya okay. Nauno isablong yung hinapusan alip ito. May talong niya Nembay talong nga sintuhan alam sing Qur'an. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Unal tudlong nga sambahayang ko. Inna salati wa nusuki wa singkatan paghadji ko pamalibadat. Wa mahyaya wa mamati in kabuhi king kamatay ko pag malilla ko pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuat tulong niya tuan inalip to biabog bukan singkan. Nanatay masintaw ka man. Bunalong nga ton. Banglong nga bihanin pagdaawa. Mayroon long nga malangga. Mayroon kapasakitan pangatayan si Manus ya. Namura kumanlong nga tuan. Ingguro na mo iyaon namon nagdarasin alip to. Nakamatawad na long nga siulayan. Wala iyok. Sambil long nga kasulayan. Sabo siya alam kasilyas. Mayroon dalong nga nauno. Nalong siya namong guro yato, bihantang, kiwa-kuwa kulong niya. Arakala mga sulayan man kami si mga tao ini. Pag ang guro nila, sulayan na, wala na uno, misan alam kasilyas. Nakatumtumang kulong yan, ayat sintuhan, namang biyas sa tanyuhin doon. Inna salata tanhanil fahsyai wal mungkar. Amuralong nga, timindog kulong nga, biyan ko yung gamis ko. Lukay kulong nga nag-amal sin alip to amon siyabot ko kanyo adto. Sambil long nga pawaktoin wayron mano siya nag-angan-angan huminang kako mangi. Sabay ta ubos na long yung bayta sintuhan insam bahayang makapupo sin hinang mangi pangkal hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nain tao nahinang parsawawan insam bahayang kaya pupo sin hinang nya mangi wayron mano siya long nga mag-angan-angan huminang kanya mangi. Nalong si mga tao hakaw man yat amuan long ibunalil mo. Mismo mong guro nila ito, hindi pag-uukon niya ito. Bang sila kuno mangaro, di na sila hinduan. Sa inihindo ka nila, imbunal ilmo long, amon mayroon na long nga tao mag-angan-angan kayo mo mangalo. Natin niya, imbunal ilmo, amon na isang bahayang alipto, yato dira. Na, bang mayroon hikmat biya ito hapagdawa. Makasud kita. Sa mga patataas, bida, sirik, kupor. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala piyarasin Allah Ta'ala, pambang sa mano siya, maghatod palom sinarka, way roon. Pero sintuhanin katan kanabihan ka rasulang maghaon hamano siya deng ha, katigid luman sing kaawam, maum pa sa hayasin pamando. Diba nga panagnaan pa, ihukom mo na. Kasi sa kaula-ula kita'y magpapasusod narka pamano siya. Kulang-kulang kung itod mo palom sinapinarka dyan. Biya din pa yung kahaon ta kanila. Na, amo yato. Atin niya, riaya to masalihin nas. Yang artinya dengan asas syariah amo na riayatu masalihin nasi jami'an. Artinya ayaran parulihon ning katimbulan sin manus ya rendi hadon nya ragpakpa adlaw mahuli. Artinya lamod yaon apanagnaan asas panimbulian sin syariah al Islamiyah. Artinya nakawatan niya ng lima hukuman. Unang lima hukuman wajib, haram, ilawan sin wajib, haram, sunnah, makruh, iwan sin mubah. Amo raw ning lima hukuman. Napagwas giana pantanya sin panimbulian sin syariah isan. Amo nain upat ini. Matawag panimbulian sa ambiyotang sa mga ulama, ang pinaka-importante amo upat. Hikaysa niya riayatu masalihin nasi jami'an. Tungod pa pagsambahayan. Tungod pa pagpuasa.
Kaya nga tanda nyo, yung ayat, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kanya to, imyan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junna, impo asayan, taming niyo. Taming din ngaon. Tabing din ha, apinar ka dyan. Mo kita, insang bahayang asal kita biyawaitan sintuhan. Insang bahayang bang, naakad ta, in kawayaan sintuhan. Apag tunay sinsang bahayang, mahinang parsabawan. Ikapupo sinkatan, hinang pangkalhasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Impo asa, junna. Taming tanyo. Taming din nga uno, taming din nga inang mangi de isab. Ang kanya timen ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, ha? Ya ma'syara syabab, o kamo mga kasubulan, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Isusi makakaus din kanyo, magnapaka, lagi lawan batin ando, pag-asawa na kamo. Ang sinabi. Bang di na, puasa kamo. Pag puasa kamo. Sabay ta, ikapo sin syahwat. Impagpo sin syahwat yato, laway hapag puasa, sababan, di kita makahinang mangi. In sababan, labayan singkatan, maasyat, amunin pangatod. Doon ha pangatod. Pangatod. Sa dihilan isab kita sa sinsara, atin niya, inatod nyo panagnaan kanyo long sinabi. Kanyo. Inatod mo ikarawo kung nakay mo. Sabay tayo, doon nahan. Sumudin syahwat. Hapag atod, na cellphone na dyan yung kamukay na Facebook, yaon doon katan, engineers tibayhuan. Engineers tibayhuan, Allah. Tapos Allah ta'ala makaingat, bangunin hinang, sitiap-tiap hang katauring kato, tanyo bang di mo rumula si cellphone. Nara kala tumahinang parsabawan. Di, sumanyang yung pangatayan tanyo halom si isang bahayang. Sabi si maksiat. Tungod pa, kisas. Pag kisas isab. Inini katimbul, ang katimbulan, si Mano siya. Nakasud siya mari, hapanagnaan niya on. Mangdihil benefits, katimbulan, hamano siya, rendi hawawak sigdo niya. Dagpagpaadlaw makuli. Para kala pagkisas. Ang kanya timenin Allah Ta'ala, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ang para kala pagkisas. Sabab bang mayroong pagyanon punishment pagkisas na maluhay na hamano sa mamuno tao. Hindi ka to sambuangan ini pilanen na in na itong kano kain na kahapon aun na isab guro nabuno dito ha kalabasa yato ha. Pausan tanyo nin bang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Ibalik ta. Lamod deng ha asas sin syariah amo inluon si pagyanon riayat masalihin nasyaon. Kunya pagparuli sing katimbulan si Mano siya rendi hadon niya ragpakpaadlaw makuli amo nin parakala kisas. Muna siya butta kain na inluon niya sin panagnaan niya muna parakala at yakad, parakala pangikat pagtuhan, parakala akida, parakala pagtauhid. Hikmat pagparasin Allah Ta'ala karasulan, ibang kanabihan. Hikmat, may tapepanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yung kabuhi iban sing kamatay. Uning katimbulan din doon haon. Hikmat, uning katimbulan hasambahayang, uning katimbulan hapuasa, hakatan ibadat ito. Biyaw na tungod pa syariah, tungod pa parakala pagkisas, uning katimbulan hikarihil yaon. Hamano siya. Den di hadun niya, dagpakpaadlaw, mahuli. Sababin hula, bang wayroon syara, bang wayroon parinta, limaya yung katan, huminang singkatan karupangan. Limaya manghuhuldap, limaya yung mamumuno, limaya yung katan. Sabay ta, wayroon syara kabukaan. Wayroon syara kabukaan. Ngayon ka ito, bang ka maghukom, hindi, bang ka pa-death penalty. Wayroon na, kadyala na, wayroon na death penalty, inig na, jaman day kon, wayron na, biya jaman day irap, ito mo ni, namun repis ito siya, itigaray, kasi, kyun din pa sin tao, kyun din pa, sa may ta,
Asabab sim paghukom-hukom malukayat to. Mahinang para sa baban, imparakala pagkisas, dumagbus siya makaluoy-luoy. Ang kanya tulong si Imam Syarawi, imparakala pagkisas, banggun nalin tao yan, siya nakabuno, so hindi tahalaon. So hibantang magtuy. Sa bang tahalaon, maghukom, dumagbus makaluoy-luoy in tao bantangan sin. Among kisason niya on. Dumagbusin siya kaulungan. May tadi nadya, sumud na yung katanin, human rights, ginisanin kaparian kata. May talang din nadya jilon. May tayo butang halimasimano sa impagbuhi, impagpatay hatao. Nahikmat sin Sharia, al-Islamiyya, amon riaya tumasalihin na, katimbulan niya to hikarihil pamano siya, dendi, hadon niya nagpagpaadlaw makulim para kala pagkisas. Bangon taw mamuno, suway bunuon. Dadi sa ma-implement, bang bukway roon, Sharia al-Islamiyya, bang way roon parenta, Islam, di ta ma-implement yung katan, di. Sabi niya ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, idra'ul hudud 'ala al-muslimina bisyubuhat. Tahalaan yung pagbantang had. In had ini uqubatun muqaddaratun syar'an. In sin had amun punishment tiututat sin sara. Biasa manakaw. As-sariqu was-sariqatu. In sukarul usog, iwan sin sukarul babae, faqta'u aydiyahuma. Uturin nyo 5 karwa. Az-zaniyatu waz-zani. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. In babae, barjina, iwan sin usog, barjina, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Luwakin nyo, intiyap-tiyap ang katauren kanila. Ang gatos luwak, kanya to, tungod subol, iwan sin, budyang. Sa bang wayroon pag yanon, sara, wayroon kabukaan sin tao. Wayroon kabukaan sin tao. Unin hikmat din dito. Unin katimbulan din dito. Muna yung katimbulan niya, para kala pagkisas, mukha in tao mamuno. So bang kita long niya mamuno, bunuon da isab kita. Bang kita mamuno, bunuon da isab kita. Yat, sa bukon niya to basta magtuy magbuno, bukon, mataod, diaray isab hasara, ang isab investigation, arakala ang dukaing katlul am, amon biuno mo piyagturan, amo saan pag ganon lang yung murder. Katlul am, piyagturan biuno, miyaksud mo biuno, iwan sing katlul khata, miyatay, siya sumagawa, nalawong. At tawakan, dukaing para sa babang, bang may sa nabuno. Dukaing halyat, dukaing na, na investigation din dito. Ada po ng katlul am, amon biuno piyagturan, namat yung pagyanon, suway siya, isasun. Sab, miyaksud, tiuod niya tuod biuno. Tiuod, biuno. Uno yung katimbulan ni sab, hadlaw akhirat. Uno yung katimbulan, hadlaw akhirat. May tapyasod di si mga ulama, imparakala kisas haumbul hambok yato amuin, pagparuli, pagpaintol, sing katimbulan si mano sa rendi hadon niya nagpagpadlaw makulit. Na nakawata na, yung katimbulan si parakala kisas dendi hadon niya, muka intaw huminang mangi, muka intaw mamuno. Sab may ta, pamahulihan siya sin sara. Pamahulihan sin sara. Bukon magpahuli family. Namang bang family mamahuli amo sa long yan nakabuno long nga kanama mo. Amo yan nakabuno kang bapa mo. Amo yan nakabuno kanapo mo. Pinara nga bang sa tanyo. Alhamdulillah, wayron na. Bisan aon tiyo dakuman nga mawang sa tanyo in aon pagyanon sa Batsimara rido. Amo in family war ini. Bangsa-bangsa. Tiyo dakuman. Alhamdulillah nasulot na mga nakaunat to alupa sug, iban sing kay man kapuan. Nasulot na. Mga kamaumaasa namin nagkakalo. Sa babang di masulot, yung pangasuwisin katungan. Isin katungan. In katungan ang mga anak kapuyaw, no, ipapangiram. Nasangi-ingi po sa ka, hivin, sing kita nyo kamaasan, pagkaanakan tanyo, anak kapo tanyo, para kala pagkalo. Sangi-ingi po sa ka. Pula mo anak mo, yung pahalawang tiyang pagbuburo siya asawa mo. Banggi mo, simurog-sulig. Bang ka mo wala nakapagsulot imasing kuntara mo. Sila kailon tumanggong simparakala niyo. Pwede naman kita nyo miyatay na. Nanaikod na riha dun. Masing-masing kangian, magdatong kato, tanyo palang po. Sabi may ta, wala tanyo hiyalula yung parakala, pagsagga, parakala, pagbuno. Antara tanyo, magbangsa. Sangingi po sa ka mo na yung parakala, pagbuno, ikawin, anakan. Anak ka po.
Na biya sina alhamdulillah biyaon. Mataod din ulama na-educate na in kuan nagsulot na sing kaano yaon ha tungkil hindi mayulwahid ang pagsulot mga tao nagsasagga. Makuyag kita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nakapagsulot, nakapagbatok liupian. Siya rin, tumiyatay na. Di na magbalik pa rin pababaw kumi. Siya makaulong among kiyabiin. Bangsaw pa sila yung tumanggong, sumawd, sing katantong, sing kaapuan nila. Di nga mga tabi at simbang sa takaybanan, amusaw nagkabuno apo mo. Hinda, mga naghihina nga Saudi at to, hinda, paparay kita sin. Ipamipunglo. Ipamahuli, yari nakakari. O nakakita, ang mga tao nakabuno ang mga kaamaunan, amaon mo. Yung kabuhit na makaminsan dari hawaw sing gumi. Di na mahinang kabansakan. Adat, yung mga tabiat, besab simbang sa takaybanan na tabiat. Makuyag sila mo ikipanoyso. Grabe saan lang yan isog. Yubos nila lang yan. Sambil pakuting-kuting, yubos. Kabansakan niya to kabansakan, bukon pa to, tipagbabansag. Yung pa to, tipagbabansag, amuin mahinang tiranan, makapagsulot, in tao nagsasagda. Narimit to, may time para kala kisas, mahinang siya para sa baban. Ikarihil katimbulan, di hadon niya, dagpagpaadlaw huli. Katimbulan hadon niya, nasabot ta na. Katimbulan hadlaw mahuli. Pero sinjima to. Amok sahabat, hajaman si Umar ibn al-Khattab. Aon hambo kusog. Messenger siya. Narak siya tunay amanat. Nakahanti siya rin doon ang bukpon kahoy. Malihali. Na inunta niya, nanglunsulan. Inunta niya. Nangaon panghianom. Nakita sintagda po panghianom, liwak inunta niya. Na nagkalo sila. Iman si masusog yaon. Naroon sila nag-discuss, naabot nagbuhat 5, na nagkalo, nagsuntok. Naabot, nakakal niya simbato, yung masusod, damon tagda po panghianom yaon, miyatay. Nabuno niya. At niya, difaan, ang nafsihi. Nabuno niya, bukod sa tumaksod, katlo ang amon piano viewno. Do kay ngim piano mamiaksod viewno iwan sin by accident amo in nagdepende sa kahawaran mo. Oo, do kay ngad to. Ang kanon sa pagyanon lang murder iwan sin homicide. Do kay sa hawihan yung man ako mga sara ko anan. Do kay murder miaksod no viewno. In homicide bisan pa viewno. Ang wakto mababa siya ring murder yat to. Naroon doon ta nasaggaw siya sin kaanakan sin maaset to. Nariya siya pa Khalifa, pa Umar ibn al-Khattab. Nasoy ko lang nga kisason. Kal na may namuno ko, ginhawa. Nalong sinusog yaon, magmalila da ko, imbantangan ako hukuman kisas din di hawa sing gumi. Sa subay ko tuod, ikapasampay, inamanat kag-amanat ka ko ini. Subay ko lang ikapasampay, inamanat, kapag-amanat ka ko, ikatukbal matupatautag mustahak ka niya. Nalong yung mga tayo, mara kami lang yakali. Maakoy sa kan. Maakoy ikaw. Nakita siya ng buhok sa habat, hamatan niya, intaw inilaw niya kapag amanatan. Nalong siya, Amiral Mu'minin sin Umar ibn al-Khattab, iwan siyang kadi, nasuway ang tao, makagarantol kay mo. Ang panamo ko limayahon magtukbal sin amanat kag amanat kay mo. Bangway roon dan adi, di na mo ako makajari butawanan. Arakala maakoy, ikaw rin nakawagbalik. Nakita si Nambuk sahaba, Abu Dar al-Ghifari, bang ako wala pang lupahan singan. Nung nga Amiral Mu'minin ako lang yung tumindog garantol kanya. Nung sinkadi kanya na, bang kaw, gumarantol kanya, bang sari magbalik sa kurang-kurang lang niya, ikaw yung bunuon, ikaw yung sumbayon. Sabi ko, yung timanggong sin, gimarantol kanya. Nung nga magmalila ako. Nung sin Abu Dar al-Ghifari, sahaba yaon, pilihan. Nalang sinusog yaon, di hilin niya ako pila adlaw kadto, ang lupahan. Sa magbalik da kulong ya mari. Doon taho punta, in case sa miabot na pa wakto amo in tiutat ka niya. Na doon nakatarin saksi in pamilya sin kaya bunuan niya to. Nawa, oyro na lang yan nakawalik mari. Iyan na mo sa ka, ay nakaw maggarantol, di mo tawri mo kakila, hamita pa ka maggarantol. Na punta, sung natuod siya, bantangan, hukuman, pag ganawos na yung wakto, sung nasa sumbayon, pag kita nila yan, na
Ano ba yun? Pag mga, yan yung bakunbon ha, desert. Kita nila, yan na lang nga nakabalik yung tao yan. Nayasubo siya. Ano lang yung tiranan lang, may tapakulong yung nagbing, marisin nakapakoy nakaw. Ingkabukaan kulong niya, mahinang sal sila. Lang sinusog amon nakapuno yaon, amon nagbalik mo. Amuin malawa na lang niya in pagpangandul piangandul hantara si mano siya. Di ako lang niya mabaya ikalukis hasal sila. In ako nang hayana taparjan diyan. Ya suwisab singkade. Ya ko lang nga badar. Uno isablong niya. Innang dahi kay mo nang garantul hatauri mo isang kakilahan yan. Innang dahi lang nga kako gimarantol kanya mo nitok ko na lang ang kabuhi ko sab kita kuron lang yung pagyanon amanat kanya. Di ako mapaya lang niya hikasuy-suy hasal sila in sahabat hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di magpanunay amanat. Di makbir in tao kamatayan niya on. Long niya amiral mu'minin di na kami long niya mapaya kisa sunin tao yan. Ipagmaap na mo na sadya. Nagtakbirin ka ta. Yasu sin kadi sin amiral mu'minin. Uno isablong niya innang dahi kanyo piyagmaap nyo in taon. Piyagmaap nyo hiyama niyo. Di na ka mabantangan hukuman. Kisason in taon nakabuno ka naman niyo. Long ngaya amiral mu'minin, di kami lang nga mabaya mahinang sal sila. Pahuling jaman, sininumat hi Muhammad, in sahabat hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di sila makakaos magmaap at taon nakabuno. Sin kanila. Hati niya amanat, iwansin, pagmaap. Nauning katimbulan makawa din dito hadlaw akhirat. At niya karayawan dakula, hirihil sin Allah subhanahu wa ta'ala, hatao nagmaap, hanakabuno, ha, ahli niya. Mayroon sungbas sintuhan dugay, ba't maleng ka na mo ng parakala suga. Sa may pagbubunuan, di ka pagbunuan. Nagkabuno apo mo. Ipusa kayat to, anak apo katan, duma sintong at to katan. Namusan lang yung nagkabuno apo mo. Aman nagkabuno ama mo. Aman nagkabuno ako katan. Way pangirabyaw katan, sipo na musingan pagkatan anak apo. Ando kayo bang lumaggo yaon, tumtum, ayari lang yung family sin nakapuno ha, hamaon mo, hama mo. Sangi po sa ka. Sangi po sa ka mo ni parakala, pagbuno parakala, pagkuan. O na, di na kita suyan simbang sa ta. Kaya nga tantan nyo yung addat, simbang sa. So, alhamdulillah, Rabbil Alamin, mataod na kakuruhan, na-educate na limuag ng pagpangadji, ang mga Facebook kakatan, natali na sing kamaasan sing kita nyo wayron da kapusa ni parakala ug kaloy. Imyatay na. Di na mabuhi. Di na. Para magsulot, magkasilasa. Na. Napatubtugon tanyo na diyan dito. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Kawaon tanyo man balik inikaro iwan sinikat toy kaupat yaon. Subhanakallah bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bang sa pa maong pangasubo niyo. Mang takay nga tanja wawan bang di na ipangasubo pa. Palawi may ingat din ka to. Ang kanna to pagtawa ko dan di ay kaupat raf'ul haraj wa qillatut takalif. Ato niya ang katon in haraj makabugat qillatut takalif. Pati-tion lang yung pagtunay sa mga piyawajib sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanya turuksa. Kita mo ba? In Allah subhanahu wa ta'ala in Allah yuhibbu an yu'tiya rukhasahu. Kasi Rasul sallallahu alaihi wasallam in Allah Ta'ala, malasas siya, mabaya siya, dumihil, paipon niya simparakala, ruksa, panukuti. Ha? In sambahayang hakatan, ibadat, tupot sambahayang hindi ta makajari tinggalan. Bangman yung dakatinakal. Kita, impuasa. Impuasa, habulan Ramadan yung kawajib niya. Bukon ka, mudayak, makiputin waktu niya. Sa kawa, tiyukutan ko sinsara, ya kau babae bang kau biulan, ayaw ko mo asa. Ya kau tao, nasakit, bang kau nasakit, ikaw darat kayo impagpuasa, buka kau. Kada iharo kaing bulan. Sumakawa, misang kau tiyukutan sintuhan, di pa puasa kung habulan Ramadan, wala kau tiyukutan sintuhan, di pa pasambahayang kung habulan si Ramadan. Bukon ka. Ha? Tiyukutan sadya ko pabukaon, kadyalan. Sa sumakawa, wala kita tiyukutan sinsara, di pasambahayang mo. Bihating kalaguan si pagganon samday. Hingga yaong kay minakal. Ang kanya tumang kita dilang bangkolong ngari makako sumambang ititindog, sambahayan ko naglilingkod.
Bangkaw rin kakausap, isan na kuman nagkukulang, mag-isarat-isarat na kuman ka. Hinggayon kay minakal, di matanak ka to yung kawajiban sin sambahayag. Matanak ng kawajiban sin katan ibadat. Di lang nga makakusumang bahayag, may ando lumpo. Sambayan ko nagkukulang. In taon na lulumpo, makakus pa ba mo asa? Nalong sinsara, bangi ka mo darat kanyang pagpuasan, do, pagpidya na sadya ka. So wala tiyanak kanyang kawajib sin sambahayag. Wala tiyanak kanya yung kawajib sin sambahayang kanya to para kala safar rukhsa amin kaupat ini tiukutan ko sin sara sumambahayang 4 rakaat hinangon mo rakuman 2 rakaat sibu da takdiman atawa ta akhiran jari rakay mo sin sara rukhsa yatto rukhsa ang kanya to misan sa pamamalumim panamong pasambahayangon ko ihtiraman lil waqt panghalga imo hawak to panghalga imo hawak to. Oh, tiukutan na to ko sinsara. Kaya luhay na kayo mo sinsara. Oh, Allahu a'lam. Biad to. Oo. Namang sa pa marimatong nakapabalad, pahula mo tuod. Di na ka magganti amuin sin 2 rakaat. Hinangom mo na standard na. Back to normal. So may nakabalik na kapahula mo. Nakabalik na ka pa hula mo. Di matatama sa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pila waktun wala nila kasambayang buno ahzab kan bang buno akandak mga pala pang lupan sin Allah taala. Pila waktun wala nila kasambahayang juhur asar maghrib isya. Suway na rito ha waktu isang panila sambayang katani waktu. Suway ta pahundungon. Mga onda chance ta mapahundungon. Nasuway istiqbalul qibla. Sabi di ta tumaakad so mga nagda-drive kita bihan. Di ta maakad yato yung kuan katan. Di. Oh, lumabag kita da pero si mga wala Arab ba pahundungon to ng mga kid-kid. Manambahayang ka kid. Maba ka tuod. Oh. Sabi to ka to istita. Sabi in mga surut sa al-qiyam so itod kita tumindog. Na makakos kita tumindog, pwede kita sumbahin. Oo. Hikaron ta, kung da sudyara, ano ba yan kita? May nangyat to dawa ta. Mga labi na mga kakitaan simbang seta. Ha? Di, da matod da tampat malano. Matod da. At least, napatta kita hinang marayo, kadji. Oo. In patwa kasi magkapinda. In patwa sin pagsika hamas sa panakauna. Mga ulama sin Azhar, dapat ang Abdul Qadir. Mga ulama Darul Ifta al-Misri masa nakauna. Hukom nila makruh. Maita sa wayroon nas sarih. Wayroon dalil tartanto ng haram parakala yaon. Kaysa kamaruan niya in science ha time niya to 90s di along time mga 1920s ito patwa although gimo ano si ha time niya to ha bukum pa diin in science bukum pa diin ang kanong impatwa magkapinda al fatwa yataghayyar bitaghayyur az-zamani wal makani wal uf impatwa mapinda siya makadlaw nga haligot pagpinda sin wakto sin masa sin kahalan sin uf sin adat si mano siya. Bihawon, ini ko lang nagpatwa. Patwa si mga kaulamaan, sin Azhar, di sa bahamasan na bihawon, hukom nila na haram. Illa tut tahrim. Uno lang yan illa sin tahrim, sin kaharam niya. Di makadjari mang haram ka umuk parakala, hawayron illa niya, ati sin illa paranan na hinang sa haram. No, basis. Uno yung basis. Ati niya, sabab, paranan, may tanahinang ng buk parakala yun. Akan na pagkatawa ko na ko, yung panyamlong niya, apag mauluran, haram. Naman, mailla to tahrim, unin illa, unin paranan, naharam niya yung parakala yun. Siyempre, yung mga ulama, mabuka di sab kita mangharam hambuk parakala, wala hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun pa nakisin Allah ta'ala, kad fassala lakum ma harrama alaykum. Tanto tuod, kaya clear na mo na kanila, nakisin Allah ta'ala. Uno-uno na parakala, hiyaram ko kanila. Dairatul haram, tiyo-tiyo da. Parakala, haram, tiyo-tiyo da. Makipot.
Dictated katan, siya sabot sin Allah Ta'ala katan alam Quran, harami magriba, harami magbiyain, harami, siya sabot katan sin Allah Ta'ala. Ang kanya tuwang mo kita, unin patwa sin old, patwa sin mga kaulama na masya nagkauna, tubtub daroon sila, karaha, makro. So may mabuka sila mangharam, hambuk para kala, wala hiyaram sin Tuhan. Wala hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simong manin patahunan, simong in pangadji science, nung si mga doktor, aw makawa sakit doon ha, para kala, asikayaon. Nung sab kitaon, hindi really yaon, labi nakasyaman tahon, buhi-buhian. Yung mga doktor nang lang kanya nagsika, na usa namiyatay katan. Nagkauna namiyatay. Di ka rin really katan. Logically, we had to. Long time. Ini bukon ako nagpatwa, bukon na kuan. Dengan mga nabasa ko, we had to. Although, on dapat, yaon din patwa, tungod ka makro niya. Titindukan na sing kewanan ulama. Ang kewanan ulama, paggalong na simong nalong nila in pangadji science, sinaon to isablong nga mudarat, makawa din doon. Apagsika. Aw mudarat, aw long nga darar. Makasakit hamano siya. Dito ha, tulong nga, intiranan may tahiukom siya, harami magsika. Unan, lukayong sanin haramun lidatihi, haram hadat niya. Biya simbaboy, dat niya haram. In alak hadat niya haram, yung katang. In haram li gayrihi. Dito sumud pag yanon, in paranan. Unan paranan may na haramin para kala mo kung haram. Makamudarat. Nasa kurang-kurang, bang isablong nga rin nga makamudarat kay mo. Di, da. Doon da siya kamakro niya. Saan may ta? Paglupasin, kakinisan in sabot si mga kaulamaan. Nung tabisyo yaon, makarihil siya, bahu awaran, mga aso niya, kata, jinisan diba? Nung ta. At tinatubtub sa jaron nung niya kamakro. Tubtub sa jaron ha? Kamakro niya. Nung siya pa inakaroon tapat warit to ha, kamakro niya, namit yan magdagang kanya, makro di siya. Bang siya pa may nakaroon tapat si mga ulama, doon ha kaharam kanya, damit yan pagdagang kanya, haram. So may timo ko kita sin parakala, haram. Balikan ko, bukon ako yung nagpatwa. Ipatwa si mga kaulamaan tungod para kala pagsiga. Apanagnaan, wayroon, misan ang katoring kanalimian haram. Old patwa, nakauna pa ito. 1920 something behind. Sabil pa ba yun, yan da hadsa. Yan da hadaro lifta. Diyan na siya naking patwa magkapinda. Maka da pagligot sing kahalan. Si mungin pangadji, sayan, si limo aging katan, na found out nila atin niya, mudarat. Mga mudarat din doon. Dito had to pinda nila in fatwa nila. Na wallahu ta'ala a'la wa alam. Amo ito yung amana ilmiya. Alam. Namang siya pa may nakaroon ta fatwa. Ang mga ulama yung long nang haram, haram. Sabi, ano sinaki, duka yung pagyanon, haramun li dati, haram hajat niya. Tuhanin ng haram. Iwan sin naharam siya sabab sin aun doon kita, mangdahi pa kaharam. Unan mangdahi pa mudarat. Nampen bayta sin sara ad-dararu yuzal, in makamudarat igon. Kita ba? Nasagbot na sin donan. Mga kuwetang lupahan, patumtumin nyo manag. In Pfizer, BioNTech, Pfizer, sin COVID-19, kadyalan, aun siya khalaya juz'iyya deng hababoy. Aun sa stem cell simbaboy. Aun sa stem cell simbaboy. In baboy yung katan, isun nang haram ka niya. Allah Ta'ala, haramun lidati, haram sa hajat niya. Unod niya, linit niya, katan, katibusan hababoy yun, di makajari. Ang kanya to para kala, dibag. Amuin, dibag, jildil mayta, paisim binatang patay, yu'kalu lahmahu, iban sin la yu'kalu lahmahu, magkakaunin unod niya iban sin di. Si mga long ta layo mga kuan, bukon di magkakaunin unod. Bang ka magbumpaat kaniya, makajari. Sabab sin pagdibag, amuin lanuan siya. In kalima dibag pagusalon siya, paisim binatang patay. Hindi ba bang hatamungon, biya sinlong nga tamungon ka najis dakdakan mo. Nahati niya, yung mga paisim binatang patay yung katan, masut si siya sabab simpaguno. Sabab simpag, dakdaket, simpag dibag. Kanya tinasawa si Rasul sallallahu alaihi wasallam, may muna wala pang lupahan radiyallahu anha, ang kita niya siya, patay kambing, bili-bili.
Diyan niya pa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ay sila patay na. Afala anta fa'ubiha. Mamalong ya Rasulullah magbumpa at ako kanya ini. Nakisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ida dubigal ihabu faqad tahur. Banglong niya nadubil. At niya kapaisan na yun, impaisim patay binatang yan. Lianuan na ba siya? Di ba? Butangan chemical. Uno-uno na. Mga katabi, on na company, on na machine. Butangan, lianuan na sing katan, faqad tahur, tantutuod, nasot sina. Na. In baboy, illa, except harawin natan. Iro, iwansin, baboy. Di siya masut si salama-lama. Di masut si salama-lama. In BioNTech Pfizer, alam si mga alam, aun siya khalaya juz'iyya deng hababoy. Aun siya stem cell, simbaboy. Na hindi, kumamunin katugsok niyo. Ang papas ka pa Pfizer. May ta, branded. Branded. May ta ito. Imanin Allah, wakad fassala lakum maharrama. Mahurrima, maharrama. Tanto tuod, katampal ko na kanyo lang kasi ng Allah subhanahu wa ta'ala. In uno-uno para kala, hiyaram ko kanyo. Kasi makawa, nagistis na in Allah ta'ala. Illa madturirtum. Malaing kanin para kala, ikamudarat na kanyo. Malaing kanin para kala, ikamudarat kanyo. May tayo tiyukutan si mga ulama. Singke ingatan nyo na on stem cell din nga baboy. Sababi may ta, in darar, muhakkak. In makamudarat, kita na sinduha mata. Justify na. Kakunahan na to din uwatin, misan ang baboy niya. Bang tiyukutan ko sinsara, hakarahalan darura. Way na makaon, pagkaunong ka baboy, lamyaw lahalit to. Tiyukutan ko sinsara, papagtagba ko si BioNTech Pfizer, ahalyaon. Sabi may ta, indarar, muhakkak. Clear na. Matampal. Worldwide, indarar. Imakamudarat. Amo yato. At yung nag-accept. Sabi Allah ta'ala naman, illa magturirtum. Malaing kanin para kala, ikamudarat ka niyo. Usim yanin Allah ta'ala. Fassala lakum, tampal ko na kanyo. Ingkataan para kala, ikamudarat kan. Ay, hiyaram ko kanyo. Haramin ba po? Haramin katanyo. Illa magturir. Malaing kanin para kala, ikamudarat na kanyo. Naunin na kasi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ad-dararu yuzal. In makamudarat, suway igon. Suway igon. Namu kita unin dalil ito katan, ano yan? Piakaw po sa Diyasin Allah subhanahu wa ta'ala. Piakaw po, wala na. Tiyakitake. Mga ulama na mag-ijtihad at magpaluag kanya katan. Na wallahu ta'ala, a'ala wa ala. Kung may napangasubo, doon na yun nadjirit. Balikan ko, bukon ako at nagharamakan dyan. Lilay ko sa dyan.